So ayan guys, timplahan na po ni Nanay Gloria. So yung panimpla namin is asin lang po. Ayan. Wow. Yan, luto na po yung utan. Ito po yung daanan patungo sa bahay ni Nanay Gloria. Sa bahay kubo sa kanyang bukid. No? Yan o, ang daming mga hagunoy. Wow! Overlooking po talaga pag dadaan tayo dito sa kanyang bahay kubo. So nandun po yung farm namin. So puntahan natin si Nanay Gloria. Kung ano yung ginagawa ni Nanay, no? Tingnan nyo guys. Grabe. Overlooking at saka fresh na fresh po yung hangin. Napapawis ako guys. Yan. Nandito na tayo. Ito na yung daanan. Nasa kagubatan. Dito yan si Nanay, no? Yan. Hawan na hawan yung area. Yung daanan. Walang masyadong maraming. Yun, no? Naghawan na si Nanay. Nay! Andito na si Nanay, guys. Yung ginagawa ni Nanay, guys. Yun, no? Nilinisan niya yung mga damo. Nagusta ka, Nay? Ah? So, nag-utan daw si Nanay, guys. Tingnan natin. Yan, oh. Nag-utan siya ng wow. Bisaya. Masa ning naadri, Nay? Ha? Masa ning naadri? Gabi? Gabi na. Ah, din kamunggay. Din tangad. Wow, so yan, kakain. Katikim naman ako ng utan. Utan na gabi, merong malunggay at saka tanglad. So yung ginagawa ni Nanay dito ngayon is naglinis po siya. Yan. Ito na po yung nililinis niya. Yan o. Sa kanyang bukid. So dito yung kanyang maraming tubig o. Tubig ulan. So dito siya manguha ng para inumin ng mga manok. No? May stock po si Nanay kasi meron siyang sandayong. Yan. So dito, masarap to lagyan dito ng duyan. Dito. Lagyan mo ng duyan para makarelax ka, makapahinga ka dito. Yan. Nagkuha na kamunggay, Nay? Nagkuha na kamunggay? Ako lang kuha eh. Yan guys, oh. Nanilig si Nanay. So, kuha tayo ng malunggay. Dili lang kuha mo kuha, Nay. Yan. Very fresh po talaga yan, no? Mga malunggay yan. Hanggang doon. Din makakuha gabi, Nay. Pero dugay na diha. Yan. Bago na mong gida. Yan o. Ano na pa daghan dito? Mga pila kapaluwa na eh. Ito na eh. Tangadi lang. Yan guys, no, yung tawag sa amin nito, isang piraso, sa Visayas, ang tawag nito, isang palwa. Yan. So dito, meron din dito. Ang daming tanglad. Yan, yung mga mais ni Nanay, oh. Magkuha tayo tanglad, Nay? Tangad, di lang. Pwede ra? So, kuha tayo ng lemongrass or tanglad.
Yan, isa lang. Ito lang. Okay. Yan. Yan, hindi na. Kasi hagpatan pa natin to. You know, yung mga paranim ni nanay. Mga kamuting kahoy. Mga, you know, malunggay. Itong mga mais. Ang daming mais. So, punta na tayo doon. Yan. Ini na ka diri na. Anong luna deh ka? Silagay natin yung kamera. Asa to butangan ani na eh? Ah, okay ni. Tali na lang, okay ra siguro. Gamay raman. Kamay munggos ito, boss? Usa nga munggos? Papangaluto? Maglubyo ba? O ba ko siguro lagi na maka-arriba ko diri? Usahay lagi ko kaari. Ito na ko dito, boss. Mana na publisa? Ha? Mana na publisa? Ah. So may tanim po si nanay na munggo nung una. Yun sana yung lutuin namin. Pero nag-uta na po siya ng Bisaya. Ito na lang yung kakainin namin. Buka lang na. Luto na nito. Ah. Dagan nagtawalaran din eh, no? Martis mo? Martis dero. Martis mo mo kasi ang tawag. Sa'yo kay kadre na eh? Ito na-reject ka tatay na eh. Na-reject ito ka tatay. Ilan ka niya? Marapos na ano? Atong group? Asa David? Diha pa daw. Ato dito ako pa. Asa ito Davita? Itong kubunan god. Doon pendingan. Papadong lagi ubos lagi. Listen kayo. Pag-agi na po. Yung sambo dito dil. Alam ba?
yung bantay kambing na ito. Hmm? Wala dito mo ito rin. Urot? Nagalan. Dito yung bantay. Kana? Kana makandinga? Ha? Kana makandinga? Ito. Ito. Abot na ito ba? Hmm. Ah. Okay, ginag. Una na sila. Di na ba tayo? Puro na sila. Di na lahit pa. Nya na ni lunod na eh. Nanawutong na mata. Ay, mahala na dahil sa kilo sa kuprasan rock. Pila na tayo. Bisiti na. Kilo. May pagkuprason to dito, no? Oh? Kaya Isa may mga kupras diha. ada kami. Ingna na eh. Lori. Ingna. Ah, may na ka no? Sugo to si Sir kay si Ma'am. Nugunan mo lagi. Nugunan. Nurok na. Yan, tapos na po tayo sa Nurok na lagi. mga malunggay. Tapos, ito naman. Lemongrass. Ya. Tanglad. Oh. Patro ang ka ng kuan. So, sa kupras. Delisyo, no? Patro. Ito yung tubig niyo muna eh. Para hugas na eh. Hmm? Hugasan tayo nito. Lamay. Lemongrass. Katiner o. Gamay lang. May nong na. Ay. Okay. Ano na. Ayan, hugasan na natin. So, ready na. Tingnan nyo guys. No? Ayan. Ready na po yung ating malunggay. Tapos, sinihintay na lang po natin na malambot yung gabi. Ayan. Sinandyan po yung gabi. Sabi ni nanay. Happy ka na. Ayan o. Ayan. Wow. Labo-labo. Malabo po daw ito, sabi ni nanay. Yung gabi. Yan lang po yung ulam namin sa pananghalian. Yan, takpan na natin. Tignan lang panggatong. Balik niya ito nga. Nabot na sa ito. Oo, ni barato bitaw ito na eh. 5, apatay. Ni barato bitaw itong pan. Karon, tapos mahalan. Happy tambay. Sipi ko. Hmm. Ito, mabuna. Okay, kainit. Ang init. Ya, pag maula sa kaban. Mawag yun. Grabe yung hangin dito. Ang fresh na fresh. Fresh ko po. Yan. Maraming sili oh. Siling bunga. Dili ka ganina naghawa na yo? O gahapon ka nang hawa na ni? Dugay na ni? Aman. Kana diha? Dire. Oo. Ya mo ko. So dyan pala si nanay naglinis guys. Yan. Unsa may mo tanom? Unsa may tanom nimo? Mais gihapon. So tamnan daw ni nanay ng mais. Lagyan na ng mga mais dito. Tsaka dito na side patungo doon. Mga mais daw yang kanyang itatanim. Sabangan natin yan guys. Makikita natin yan. Pag next video natin. Pag may mga mais na yan.
No? Yan no? Tingnan nyo yung mga mais niya. Ang healthy. Oh? Yan po yung mga mais. Hanggang doon. Doon. Doon na side. Wow, marami pala. So yan, parang lata na tayo yung niluluto nating gabi. So i-check na natin guys. Pwede na nanay, lata na nanay, wala pa. Ha? Ilunod na yung kamunggay. Sabi ni nanay. Ilagay na yung kamunggay. Ang tanglado niya nanay. Pwede radungan. Ang tanglad. Okay, lagay na natin yung tanglad. Tapos, yung malunggay. Ay. Okay. Dami ko dito. Saan na yung ating mahiwagang sandok? Ito na yung mahiwagang sandok ni nanay. Yan. Wow. Ang mahiwagang sandok. Yan, takpan na natin. Di ka dire matog na eh. Pag nagsa matog ka dire usay dili. Makatog di ka dire. Wala liki manok na no. Pila ka buok? Ang laki na gibuyan ag imong higtan. Limaan ka dan ko na ay mga ganito. Sa mga niya ito ka buok. Puro imong pangbuyan. Tanaw man malantam gid dito na no. You know. Nandun po yung mga kasaba farm nanay. Oh. So ayan guys, timplahan na po ni Nanay Gloria. So yung panimpla namin is asin lang po. Ayan. Yan, luto na po yung utan. Utan na lauoy ni Nanay Gloria. Yan guys. So, maya, pagluto na po yun, it is atin na pong titikman yung luto ni Nanay na lauoy. Sa Tagalog kasi lauoy. Sa Bisaya, utan Bisaya. Yan po yung tawag sa amin. Utan Bisaya. Kahit ano, basta mayroong gulay, utan Bisaya po yan, tawag sa amin. No? Pwede na na eh. Madto ka? So, dun kami kakain sa may farm. Kaming tatlo ni Nanay at ni Tatay Andres. So, yan. Yan o. Makakatulog ka talaga dito, makaka-relax ka dahil sa kagandahan ng bukid. Overlooking, relax na relax, yung hangin, fresh na fresh, tsaka yung mga pananim, sariwang sariwa, ano, yung hangin, no? Tingnan nyo yung hangin, no?
Mararamdaman nyo po talaga yung hangin. Hmm. Tikman na po natin. Tilawan na nato na Nere. Yan. Tikman na natin. So yun guys, ito po yung aming pananghalian. Meron po kasing si tatay doon na buwad. Yan o. Yung buwad niyang pot-pot. Uso itong buwaran pot-pot. Nagdari siya. Yun siya, napakuno si buwad ng iprito. Wow! Sarap. Masarap yung utan Bisaya. Sarap. Ang sarap, ang sarap. Yan o. Wow. Ato na ka na Sige. So yan guys, na po namin yung videos. Yan, tapos na po kami magluto ni Nanay Gloria. Ingat po kayo palagi at saka keep safe always po. And God bless everyone. Paalam, bye-bye po. Ingat.